Ginawa ba niya ang bakla? Si Satanas ang gumawa niyan. Amen. Hindi ang Diyos. Si Satanas ang gumawa niyan. Amen. Hindi ang Diyos. Hoy! Kung sino ka man ngayon at sinong mga pandemonyo at mga kamag-anak kung siguro si Satanas na nagsasabi kaming mga bakla dito, mga member ng LGBT ay nilikha ni Satanas, mahiya ka sa sarili mo, tingnan mo yung itsura mo, ha? Tandaan mo to, ha? Hindi ka nagmamayari sa libutan, hindi mo hawak ang buhay namin at ang isip namin. Sabihin mong nilikha kami ni Satanas, baka ikaw nilikha ni Satanas kasi nagdala ka na ang mensahe pagkatapos lumalabas sa bunganga mo na sa demonyo. Ayusin mong ugali mo. Basahin mo yung Genesis. God made Adam and Eve. Hindi niya ginawa si Adam and Steve. Si ito si Steve na to. Naging Steve na to. Pero mo, wala siya. Hindi na niya babaguhin ang kanyang ginawa. Ginawa ka ba ng Diyos? Hindi ka ginawa ng Diyos. I am now the owner of the earth. I am now the owner of the world. Pag hindi kayo dumaan sa akin, hindi kayo pupunta ng langit. Kahit ano pang gawin ninyong pagtatampisaw dyan. Paano ko kayo didibatihin yan na ako ang may-ari ng kaluluwa nyo? Ako may-ari ng sanlibutan ngayon. Ha, shout out niya kung sino ka mang demonyo ka na nagsabing mga LGBT dito ay nilikha ni Satanas. Sino bang anghel ang salita sa iyo at bakit ligtas ka na ba? Baka pagdating ng araw, ha, pag nasa impyerno ka at nasa impyerno ako, kalbuhin kita doon, ha? Ipatuli kita ng doble doon. Ang kapal ang mukha dito magsalita dito sa mga bakla dito ng mga LGBT doon, nilikha ni Satanas. Bakit? Sino bang naglikha sa iyo? Ha? Pinapainit mo yung mattress ko dito, animal ka. Kung ganon, saan ka pupunta? Impyerno ka, bakla ka. Ako may-ari ng kaluluwa niyo. Ako may-ari ng sanlibutan ngayon. Tandaan mo to, ha? Kung sino ka mang demonyo ka ngayon na nanonood ka dito at saka nagsabing kaming mga bakla nilikha ni Satanas, sumanda ka kasi kami mga bakla, pag gusto namin magbago at humingi ng tawad, may kapatawaran dahil nakalagay doon, hindi pa close of provision, lahat ng tao may pag-asa pag humingi ng tawad at magbago. Huwag kang ganyan, ha? Kala ko siguro napakagwapo mo at napakaprisko mo. Ayusin mong buhay mo, huwag kang mangdamay ng mga bakla dito kasi pastor ka na, bobo ka pa. Pagdating ng araw, ha, pag nasa impyerno ka at nasa impyerno ako, kalbuhin kita doon, ha, ipatuli kita ng doble doon. Ang kapal ang mukha nito magsalita dito sa mga bakla dito ng mga LGBT doon, nilikha na Satanas. Bakit? Sino bang naglikha sa'yo?